Welcome to EDSA! EDSA! Kantahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, tunugang pang-EDSA. EDSA! Kung nandiyan ka, tutok na! EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Magandang gabi. Oras natin, we got 30 minutes makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi. Ang bilis ng oras natin ngayon, ano? Pero kamusta ba ang feeling dyan sa labas? Kahapon kasi nung somewhere in Cavite, somewhere in Tansa, nung pumunta kami doon, daw gabi na, malakas yung hangin pero humid yung air. Yung parang alam mo pa rin hinahanginan ka yung galing sa buga ng aircon. Yan, ganun na ganun yung hangin. Malakas yung hangin pero yung buga mainit. Ito, hindi na natin patatagalin to. Masarap pag-usapan to. Ogie Diaz nagpahayag sa kanyang vlog tungkol sa pares overload ni Diwata. Oh no! Ang sabi niya hindi raw kasundo ng panlasa ng mga kaibigan niyang nakatikim at pumunta na sa Diwata pares overload. Ang sabi niya pa, kasi hindi ako nakatikim, although yung mga friends ko na nakarating sa akin na hindi kasundo ng kanilang panlasa. Dagdag pa niya. Ito pa sabi niya, pero siguro magandang sinasabi rin natin to para at least aware si Diwata na pasarapin pang lalo ang kanyang pares. Mas maganda na tama rin naman yung sinasabi ng mga vloggers pagdating doon kung masarap nga ba o sakto lang. Di ba? Okay. Tang, logika na natin to. Huwag na nating patagalin to. Ay, sige. Banatan mo. Logikan mo na yan. Logika na yan. Logika na yan. Alright, mga kabisyo. Logika na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic to ngayon. Ang mga nagkakandara pa sa pares ni Diwata. Oh no! Ako lang mga kabisyo, sa totoo lang I am happy for Diwata dahil syempre kahit sino ba naman nakaahon siya sa hirap at pagpupursige, di ba? Imagine niyo yung dating nakatira lang sa ilalim ng tulay, ngayon may sarili ng sasakyan, may negosyo na. Ganon po tayo dapat mga kabisyo, maging masaya po tayo sa kaginhawaan na nakamit ng iba. Hindi yung naiinggit tayo. Pero dapat din naman nating ihayag yung mga katotohanan na na-observe natin. At ako naman po, personally, sang-ayon naman po ako doon sa sinasabi ni Ogie. Na kasi ako, personally, real talk po, natikman ko na rin po yung pares ni Diwata dahil mga kasamaan po natin dito, nag-take out, nag-order. Sabi ko nga, curious lang ako, patikim. So parang, ang masasabi ko lang, hindi sa pangit ang lasa, pero hindi rin ganun kasarap. Kumbaga, sakto lang. Based on my experience, di ba? Mas marami pong pares sa kanto na natikman ko kumpara sa pares ni Diwata. Halimbawa, yung dito lang, sa kanto lang ng Vito Cruz, di ba? Mas masarap ang pares dyan. Din sa mga kung ikaw ay taga Cavite, Imos, sa Tukwahan, ang sasarap din ng mga pares dyan. Di ba? Pero masarap din yung Ritero na pares. Yun ang masarap talaga. Well, mga kabisyo, na sa totoo lang logican po natin. Bakit po pag may nagsabi ng katotohanan, ang dating po kaagad sa iba is parang sinisiraan mo, inggit ka lang. Well, mga kabisyo, isa sa mga dahilan po dyan yung pagtatanggol sa kanilang paniniwala. May mga tao po kasing naka-attach sa kanilang paniniwala o idol nila
na hindi nila matanggap ang posibilidad na may mali o hindi perpekto. Kaya kadalasan, sinisiraan nila yung nagbibigay ng katotohanan upang ipagtanggol ang kanilang paniniwala. O, diba? Kagaya ng kumpare mong si Kyo Boards. Nag-away sila ng karelyebo niyang si Kyo kasi sinabihan yung idol niya na sakang. Ayon, nagtapungulay, nagsumbaganay. Pero yung totoo naman, sakang naman talaga yung idol. Ay na mga kabisyo, gotta say goodbye. Maraming salamat for sticking around. Susunod na po, Totoy Bato sa programang Totoy na Love. Ako po si Diego Bandido sa pangalan po ni Tanghenyo at Duday na laging nagpapaalala po sa inyo. And whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!